Andito na tayo sa loob ngayon. Oh, there's a human being at the top. Sino kaya yan? Wait lang. Tahan natin dito. Ay, sorry. Tao ba? Ay, tulog sila. Sorry. Uy, bakit uuwi ka rin daw? Ha? Ba't uuwi ka rin? Ano ba nangyari sa'yo? Isa. Doon naman ako. Uuwi ka daw. Totoo ba nagkaaway daw kayo ni Inday Kato? Hindi kami nakaaway. Hala, pak! Lops bala-bala. Taming gutom yan. Ano yung ulam mo, oy? Wala mo na yan. Okay. Ha? Ito. Kailan yan? Kanina. Ano yung? Huwag kayo madama. Ha? Kaya nga eh. Asan, kailan mo ba ipapakilala sa amin yung jowa mo dito sa Manila? Yung dahilan bakit ka nag-i-stay ng matagal. Kasi Secret. pinakilala ka na raw sa lolo't lola niya. Lahat na pinakilala. Ha? Kailan mo siya ipapakilala sa amin? Soon. Baka sa birthday kasi pakilala ko na siya. Ay! Malapit na kasi alam niya. Oo. Hindi, may hinintay kasi ako. Mahinintay. Na? Basta. Sino ba hinihintay mo talaga? Tamang panahon? Hindi. Basta may hinintay ako. Baka mga 6 months. Ah, parating na siya. So, nagpa-practice ka na ngayon. Oh my Kaya God! hinintay pala ako. May Nantay hinintay. siya. Oo. May nantay siya. Alam mo na kung sino. Kaya pala nagpa-practice Kaya ka nga. na. Oo. This past few days, may mga ano ka raw laging kasama. Oh, diba? Ikaw, tuloy na ang pagja-Japan. Congrats. Sana maaprubahan na. Huy! Sana maaprubahan. Hopefully. Ang mga mata ni Hilda. Ataya ko din ko sa akin yung bunso. Ano ba ito mo, Ben? Ayaw lagi. Sabi ko sa kanya, yahay. Hi. Mas pretty daw kung ay mas pretty daw. Oh. No, ano na? Mas pretty daw, ma. Sino ikaw mas pretty, oh, 'di ba? Sinabihan ka lang niya, mama. Ganun, mama. Kamukha mo ba ako talaga? Sinong gusto mo maging kamukha dito? Noyong. Si Oyong. Ha? Oh. Gwapa si Oyong, maganda. Oh, no. So paano si Brenda? Maganda. Ah, maganda. Maganda ba? Paugo ang gaston. Andyan, siya pa rin ba? Mm-mm. Ah, okay. Ang pinag-uusapan natin yung international. Oo, siya pa man din. Ay! So yung local siya pa rin. Eh, di ba may asawa na siya? May anak na? Oh, anak lang. Anak lang. Totoo ba yun? Anak ko lang. Pero hindi niya kasama. Hindi sila Oh, may anak lang. Ilang buwan na yung bata? Nagagatas ba? Huwag mo nga, KKI. Hindi nagagata. Oh? Hindi nagagata. Bakit? Bata. Ah! Ay. Ano lai? Ano? So, hindi ka ba na uuwi ng farm? Yeah, tinan niya yun. Aso. Ako. Yeah. So, abangan natin kung sino yung in 6 months. Ah, baka mag-December. May July. July, August, September. 6 months sabi mo from now. July, basta July pa lang. Ay! Ah, kasi holiday nila dun, di ba? 4th of July. Sige, tinuin mo niya. Ay! Saan yan eh? US. US ba? Ay! Kaya pala, iba yung paghahanda mo. Taga ko, Jill ba? Di ba uwi siya nung ano? No? July daw, July. Nakabalo. Ay, di ba ba kayo nagsain? Hindi ka ba nag-lunch? Kape, kape, kape.